Hi people, good morning. Time check. It's 5:49 and it's an early day for us because today is the wedding day. So guys, sorry po kung ganito yung itsura ko kasi kakagising ko lang. So yeah, I'm so excited kasi ngayon po ikakasal yung kaibigan ko na si Clint at si Jean. Good morning! Asa ka man? So she's one of the bridesmaid people and the maid of honor. The the bride. Hi, girl. Hi girl, it's all good morning. That's ang groom. Hi, bye. Uy, gosh. One of our bridesmaid also up. Hi, Guru. Good morning. I am preparing breakfast. We're preparing breakfast. Ayan. The bride to be. Pagita na lang. Para makakain ng lahat. Seryoso? Actually, give me magluto, guys. Igor ako mo panit o gato. Hey, morning guys! Pagdating pa kay ni Kuya ba? Dili Sa tulog, Uy, girl. tayo Comfortable ka sa tulog, girl. Magpatugtog ta. Yan si Alan, one of the groomsmen. Karon lagi mo makitag unsaon paghagpat sa ham, guys. Coffee. So wala mug, guys. So ito. Kaping tagaliig. Gabi iba, pagtulog na ako, bay, feeling ko akong diri akong matagak. Tulog yapon. The cooking maid of, the cooking bridesmaid. The literal maid. And the other bridesmaid. Guys, siya pa may pinakamahabang tulog sa amin lahat. Agi! Agi! Saan to? Kiss me. Sariling kayo ta diri ha? Ha? Yes, darling. Yes, darling. Nami sa sa e-bike. We need bread. Kuya, say hi to the vlog. Say hi. Ano? Bibili muna kaming bread. Kaya ang Joxel Pantenople. Ano mo social kay pagod na sa mga bread? Hindi ay. The bread. Wala dyan kung sa... Gani man. Wala dyan croissant. Croissant. Kaya pag man kaya ang bread, kaya tig-dos na di ay ito dito sa Julie's di ay. Julius pa ka naman. Yes. So namin sa Enchanted Kingdom guys, sa mong first ride. Pero nga nasa dyan may nag-shade, kaya wala may mga tulog. May ba ako ang song driver? Car. Nag-yesis. Naka-e-bike lang daw, cutting me. ang driver nag-sports car, ang amo kay nag-e-bike. So guys, if you are going here in Davao City, mo ni siyang amo ang tourist shuttle. Arte. Tanala na Singamonte. And then, isang German. Basi Thank mo you, na siya. Julie. Ma'am, ma'am, nagadawat mo mag-American Express. Pack up ta. Dawat mo na yung mag-American Express niya. Tama ka rin sila. International. Lagi. Very Japanese. Gani. Choco German. Spanish. So guys, currently, nag-shoot kami. Na Josh! Si Josh, groomsman. Woo! Grabe. So tapos na kami. Tapos mamaya, formal naman. As you can see. Yan. Tapos outfit check. Pug.
Tapos naka-boxers lang. So ngayon, formal attire naman. Ayan. Yung ating outfit. Bye-bye! Hi mo, bye! Hi! Ang late! Mirror selfie. Guys! Hi lang! Hey! Ay. Okay. Sige. Go, guys! Hi! Hey! Wala itong magkakaalala. Isang German. Take one tayo. Okay, ready guys? One, two, three, pasok. Buhat sa group mo ay. Of course. Diba? Pero pangatang ako, seryoso yun kasi ano ba yun? Yung decision. Ha? Wala mo ulit ko duwa? Ano na pamalandungan niyo mo ba yun? Lubena. Pero ba sabi kasi Jins yung mga ba yun? Pero maswerte, masaya. Naps naman ba yun? Ang ganda ba yun? Best man ka Best man ba ka? Man, balik ka. Ano nga ba't ka? Nagawa ba eh? Hindi, kabalo ko ba kung saan ka responsable? Kabalo ko kung saan ka... Wala ka mic man din. Hi, bye. Hello. Tradition. Big speech, tapos buha, handshake, kiss, sama. Kiss. 3, 2, 1, guys. Lalo surprise. Oo, nga sa kalipay kay kabalo ko mahalon jud na kay murag na lungkot siya. Go, pakita. Nice. So the team groom is done. Si Alan ug si Josh number bala siya, maganda siya. Josh number 1. And the bridesmaid ug ang flower girl. Something later. I see Josh, I see Lloyd. For the strawberries. Eh. Period! Asa. So nagbihis muna kami, super init kasi. Pero pag last practice pa man dito sa The View, di ba? Yeah, Ano lang, sa tayo locking. pag- And team groom is done. Team bride naman yung magsushoot. And we are so tired. Like lahat kami nakabihis guys kasi sobrang init. And the groom is here. Can't wait to see his bride. Puyat po kaming lahat. Kasi nag-practice po kami kagabi. Tapos medyo nagkatuwaan din yun. I'm sorry. So, balik. What a day to come alive. 1, 2, 3, 4, 5. Bye!
1, go ma'am. Hi, bride. Kagwapa, oy. My partner. The maid of honor. Nag-ilis na si bride. Ma'am, unsay ihiyak, ma'am? Ang Sir Leo. Ayun sa karon. Ayaw sa karon. Nakita ko pagka forever. Kay gusto ni mo. Tapos right side. Nice. Then palaw sa camera. Again. So guys, we're just waiting for the transport. We're just waiting for the transport to the venue. Rafael, say hi. Josh. Okay na? Ready ka na sa sayaw? Ha? Goods na? Ansa daw ang steps? Gwapa, oy! Sir, follow up na mong order sa table number 6. Dapat priority. And we are on our way to the venue, the team group. Yee! Busy kayo do? Bye na jud tabay. Abot na jud tabay. This is the venue, people. So dyan mamaya yung ceremony. Hi everyone! Marag na stress mi kadali. Masakit pa ba yung impa ako? Ba't kasi yun yung ginawa mo? Pinili ko to, gusto. So right now, we're walking. Down We're the walking, You're walking, obviously. obviously. Obviously, we're walking. Nana ang bridal car. Just get there. So start na. Ayan, guys. We're here already. Getting ready. Kaslo na ko. Kaslo na sa bahay. Kagwapa. So happy. Yes. Yes naman. Waiting for the bride. Waiting for the bride. I'd like to start my vows by telling you how deeply grateful I am to the Lord for giving you as my answered prayer. Maging katuwang mo ako sa habang buhay, sa hirap at ginhawa, sa kalungkutan at kasiyahan. Pangakong mamahalin kita araw-araw hanggang sa huling paghinga ko. So, mga nang mga privilege din, no? So, we now unveil the bride and his help me welcome Mr. and Mrs. Clint Jean Pusadas Talidano. Stop and kiss! Chichiri! And couple, one kiss! Finally! Yay! Oy, aso to si ang groom bay! Finally! Yay! Congratulations! Yay! Pakita ang ring bay! Asa ba na sisig? Yay! Mo? Ang arte mo? Sa ko apod? Ayaw.
reaction ng kapatid habang sumasayaw ang ate at yung papa. Okay. Wag na, gamay lang ni na ano kay. Wala, happy jud ko para sa inyong duha. So guys, katatapos lang namin mag-speech at umiyak si Jack. Almost. Almost. Yes. Agi. Kapula ba sa lips, uy? Nakatulog ko guys, contagious ang speech ni Max. I am Kyle, and my friends call me Max. I am the best man. Nakakawit lang ang mic clip. Titikman lang yun ang kiss ng isang kapiklit. Actually, I wasn't really expecting that Cliff will choose me as his best man, knowing that we are only friends for 1 year. For a year, so bye. Thank you, my friend. Bye. Wait lang, guys. Kaya nakapapil lang ako ang speech for Cliff. Bye. Bay, 5 na yung kabulan, magrulat na basa, bay. Lugay pa kayo. Anyways, sorry, I'm just making myself comfortable here in front because I'm so nervous. Anyways, kidding aside, okay. It all started March of last year when they were still planning about the Matino branch. Oh my gosh. Time to eat. Oh, bye. Grabe giuna gid ang litson oh. Grabe oh, Joshua og Queenie. Oy. Grabe ni ka. Oy. Grabe lalo mag ginahuna-huna oy. First time na turuan natin si Seth dahil medyo masanay naman tayo. Forward na po tayo. Okay. Okay, ma'am and sir, this is your decision. Are you ready? Ay, wait lang. Sige daw. May basbas pa, may basbas. Nakayusan, na maghahanda. Grabe ka, boys. Okay, dahil hindi mo first time ni ma'am, turuan natin si Sir, ma'am, ha? Dahil like, hindi niya first time eh. Sir, are you ready? Amy. Okay. Go, ma'am, are you ready? No. Bakit naman hindi ka ready, ma'am? I don't buy. Oh, you don't like what? Josh, kamusta ang experience? Life-changing na experience. Ha? Charge to experience. O sa price ni mo? O sa price ni mo? At least 1,000. Life-changing, man. Life-changing. So guys, pinasayaw kami kanina na naka-blindfold. Paano ako sumayaw, Jazz? Then... Basta ako masayaw, Uy, ano guys? Sige daw. Guys, naka-blindfold ko guys. Gipasayaw ko sa atubangan. Ay, deponggal. Hood kaayo. Asa? Hug. Lookout mo na ka magbudos na sir. Ha? Alam mo, pagpagwa mag-isa blindfold mo, siya na-disappoint ka. Hindi mo na masayaw. Buisit! So guys, mag-photo booth kami now with the maid of honor and the best man. Yeah, let's start. Lami ihapon bisag ta. Wait, I'm not fat. Go. Next. Okay na? Di ko ganahan. Okay, Rex. Hindi ko ganahan.
Nakuha niyo! Wala na mas haggard pa diri. Basa. Dili ako bike, mo ko ang Diri ko pasiyo. Dili, habit na. Ay, wala ka na sa pas, wala. Pero busog. Pag hindi ganun, kung makita sa vlog mo, sir. So guys, Rhea and Jasper, they are my former colleagues. They are one of the most disobedient people. Ang pinakagwapo dyan na barista. Ang sa? Pinakagwapo. Ikaw, pinaka? Balot mo. So guys, nag-bring me. Sabi, bring me white hair. Nanalo ako ng Dove. Thank you sa white hair. Stop for a moment. Down the aisle, here comes the bride and all of your. Ayaw mo maniwalang mahal kita. Agman ako'y pagkausap. Anong isa ako na di usap. Pili mo na ba kung magpabiling ko na Visitors, the VIPs, principal sponsors, labi na po sa akong kahit nga bridesmaid, even his groomsmen, sa ko ang JHRC family. I'd like to thank the Lord. Dili mo gindi possible na lang yung walang Ginoo. Kay from the very start, amo yung gipangalan sa Ginoo ang kanang Lord, asa may magsugod mo magpakasal ni. Unsay unahon na mo, ano ba? Kaya naman, ladies and gentlemen, in 3, 2, 1, mabuhay ang bagong kasal! Congratulations to the new Mr. and Mrs. Taibano. This is Mr. From your host, Steflas, everybody! Go! Okay, by the way, Clint and Jean, sabi po ng nagpadala, this is cash on delivery. This is cash on delivery. Congratulations, you receive yourself a brand new Cochidenso refrigerator. Give them a big hand, ladies and gentlemen. It's party time! Nga, kamusta? Bites kayo. Kamusta? Okay lang. Oh, diba? Mga taong JNT. Kabalo na ba ba unsay feeling sa mga parcel? Oh, nangyari na yung feeling guot. Pwede ni-return to sender. And now we're back here, and that's it for Jane and Clint's wedding. The team groom. Bye-bye!